malabo yung camera ko. Wait lang guys. Tingnan muna natin. Linisan kasi parang ano yung camera. Ayan, okay na ba? Uh-oh. Good morning po. Ayan, busy-busyhan na naman po kami mag-kukras. Busy-busyhan na naman po ang yung mga katres Marias mag-kukras. Hindi pa kami tapos. Mag-isang linggo na kami, hindi pa matapos-tapos. Alright. Hello everyone. Hindi ako kita pala. Hindi pala ako nakikita. Maano yung stand ko, hindi ko dala yung matangkad na stand, hindi ko dala. Yan, try natin dito. Ako, huwag naman sanang ayan. Agoy. Biglang shoutout po. Welcome sa aming live. Tres Marias Farm. Wait lang, ito yung monitor ko isa. Hindi ko kasi makita ang layo. Malabo na yung mata ko. Biglang shoutout po sa naandyan. Salamat. Hindi ko makita guys kasi malayo na. Malabo yung mata ko kapag nasa malayo. Nearsighted ang aking mata. Salamat po sa matang na andyan. Tusok lang po, sapat na. Ayan, isi-share ko muna po sa aming yung live. Ayan. Nasa kuprahan pa rin kami. Salamat po sa dalawang tusok dyan, sa dalawang mata. Thank you so much. Nang ika'y dumating. Asa na yun? Wait lang po. Sakit ng aking lalamunan, guys. Oh. Ayan. Salamat po sa mga tutusok dyan. Diyos ko po, Lord. Wow, matama ka dyan. Felix. Love mo.
kay Kuma. Ang layo naglagay ng dyan. Ang layo na pala naglagay. Tapunan ko ng ano. Ayan ma. Ang layo na tapunan ko ng baon ng nyog. Ng bagol. Bagol guys. So ganito po yung proseso ng mahabang proseso ng pagkukupra guys. Una, yung gagawin, siyempre kakawitin muna yung nyog na napakataas. At saka yung magkakawit ng nyog, kailangan may alalay na magdadala ng sipong yung tawag sa amin. Ano tawag kayo ma? Para yun yung pandugtong-dugtong ba sa pangkawit. Yun po yung proseso. Tapos mayroong alalay na tagadala ng sipong yung tawag sa amin at saka tagapulot. Mayroong tagapulot. Tapos pagkatapos ang tagapulot, iimbakin ng tagapulot, iipunin yung mga baon, ay yung mga nyog. Para naman may tagasunod na naman na may daladalang balsa para tagahakot ng nyog dito sa kuprahan. Ganun yun po. Kapag tapos na yung pagkakawit ng nyog, mag-uupa na naman kami ng tao na magbubunot. Magbubunot guys ng bunot ng niyog. Tatanggalan balat. And then, pagkatapos nun, magbibiak na ng niyog. Pagkatapos magbiak ng niyog, papataobin na dyan sa lutuan ng kupra. Sunod, pagila na tayo. Sunod, gagatungan na dito sa hukay. Gagatungan na, mga ilang oras yun. Buong maghapon yung pag-smoke drying. Maghapon guys, tapos kinaumagahan, ito na. Hahataw na kami sa pagtitigkal ng laman ng nyog. Ito, tatanggalin na yung laman ng nyog sa bao. So ito na po yun. Then pagka ganito po, titingnan namin kung luto na or hilaw pa. Kapag ganitong masyado pang maputi, hilaw pa yan, uulitin na naman namin yan sa papausok. Lulutuin na naman sa usok ulit hanggang sa maluto siya guys. Hanggang sa maluto. Ayan. Pag naluto na, lalagay na sa sako, babayuhin. Binabayo sa sako para siksik sa sako ba. Pag ganito tamang-tama yung luto niya ganito. And then, pagkatapos nyo na nailagay sa sako, syempre, ready to deliver na sa kuprahan, sa kumprada, yung tinatawag. Kumprada, yung kumprada, sila yung mag-deliver naman ulit sa ano talaga, pabrika ng paggawa ng oil ata. Ano ba yan ma? So, pagkatapos ng kumprada, di-deliver nila saan ito ma? Peter Paul. Yung Peter Paul naman, siya yung magsusupply doon sa paggawaan ng coconut oil ata. Ganon. Hello po, may love shout out po sa naandyan. Ang layo ko, di ko makita. Dito pala sa monitor ko. Sir Christopher. Hello po, Sir Christopher Gillian. Salamat po. Good morning po sa iyo. Salamat po sa pagbisita.
Dito po, bisibisihan na naman kami magkupra. Pagkatapos namin mag-uling, nagpakawit ng niyog, tas ito, bisibisihan na naman kami magkupra. Ang ginagawa ko po ngayon ay nagtitigkal or nagtatanggal ng laman ng niyog sa bao. Yan. Nagkayat ang buhok ko. Sila father doon sa kabila, nagbibiyak ng niyog na isasalang. Kasi pangalawang salang na po eh. So ito yung napausukan na, naluto na sa usok. Kaya tinatanggal na namin sa bao ng niyog. Tapos yung susunod, isasalang naman namin. Ayan. Tinitingnan ko po kung luto na or hilaw pa. Kasi pag hilaw pa, iluluto ulit. Papahusukan ulit. Salamat po Sir Christopher sa pagbisita po sa aming bahay. Ang daming hilaw. Pag may hilaw, nakakatakot. Tanggalan ng ano kasi may tendency masugatan yung kamay ko dito oh. Sa tigkalan. Salamat po sa paharang. Hindi ako belo sa akin ano eh. Yun. Kailangan pantay. Yun. Hindi na pwede na to. Yung buho ko nagkakayat. Nagkakayat yung buho ko. Aray! Salamat po sa nandyan na naka-stay. I-play ko na lang po kayo, Sir Christopher. Ano po ako, sasalang sa mga video mo. Pag may hilaw, ito, hilaw pa. Natatakot ako tanggalin kasi baka madali yung kamay ko. Salamat po, Sir Christopher. Sasalang na lang po kita, Sir Christopher, sa ano. Yung mga video mo po, sasalang ko na lang po mamaya. Yun na lang po yung aking thank you sa pagbisita mo sa amin. Yung pumupunta po sa amin, sinasalang ko po yung mga video nila. Post ko na lang po sa aking community. Andun sila mother sa kabila, kasi father. Nagbibiyak ng nyug. Ayaw kong galawin yung aking stand, baka matumba. Bakit nalalamunan ko? Nakubo kasi ako eh. Good. Kaawa yung aso. Bawal, nag-aaway.
Salamat po sa mga paharang-harang dyan. Ito po yung exercise namin araw-araw. Kapag tapos na sa kuprahan, sa mga tanim naman, mga tanim-tanim. Hataw sa mga garden. Sa pagpapastol ng mga alaga, alagang kalabaw, baka. Ay, busog. Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Habang may buhay, ang dugo ko ay tinataloy. Sa'yo naman, iyo ang buhay, ang aking buhay. Sa'yo'y bibigay. Nais kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo. Kanta-kanta muna. Pampatanggal ng pagod. Pampatanggal ng pagod. Ayan. Yung buho ko. Kalat na. Basa pa kasi yung buho ko, kaya ayaw ko pang itali kasi basa pa yung buhok. Saan po lugar niyan? Sa Bicol po kami, Sir Christopher. Bicol po kami, Bicol. Sorsogon. Sorsogon po kami, sir. Nasa Sorsogon, Bicol, Region 5. Kayo po, Sir Christopher, sa taga saan po ba kayo? Dito po talaga sa Bicol, kadalasang source of income, coconut, at saka sa pagtatanim. Kuprahan po talaga yung mas madalas kasi marami yung kaniyugan dito sa Kabikutan. Tapos po mahilig po magtanim ng mga niyog. Kami. Kaya yung ibang niyog po namin dito, talagang kami na talaga yung nagtanim. Kasi meron din kami lupa na nabiling blanco, walang tanim. Yung ginawa nila, mother, father, tinaniman nila ng mga niyog. Kaya yun, umabot ng 10 years, yun, namumunga na yung
mga niyog na itinanim namin. Kaya po, yun ang pinoprodukto namin ngayon. Yung mga nabili nila, father, yung mga seedlings na niyog, yun ang tinananim nila, tinanim. Okay. Bulacan po kayo, Sir Christopher. Opo, masarap po, Sir Christopher, yung mga yung mga gulay na ginagataan. Dito po sa amin. Balibasa, maraming niyog. Kadalasan na luto namin, luto sa gata. Kahit isda, tilapia, yun. Masarap. Gataan. Kasi yung mga talbos ng kamuting kahoy, yung mga pwedeng lutuin sa gata, yun lagi yung nagagawa namin. Luto sa gata lagi. May pinsan po ako dyan sa Bulacan, sa Giginto, Bulacan sila. Sa pabrika ata nag-work yung pinsan ko. Bulacan. Oy, tinamaan yung ilaw. Tinamaan na bao yung ilaw. Munti ka nang mabasag. Obando, Bulacan po kayo. Di pa po ako nakarating ng Bulacan. Dinadaanan ko lang yan. Dinadaanan ko lang po yan nung nag-work pa ako sa Clark, Pampanga. Dati. Mga 2006 to 2010. Sa Clark, Pampanga po ako noon. Nag-work sa mga industry ng garments. Dinadaanan ko lang po iyan. Dinadaanan ko yung Mikawayan, Bulacan ata yun. Nagsasawa kami dito, sir, sa sa buko. Buko ng nyug, buko salad, ganun. Nung isang araw, madaming laglag nung buko kasi nadamay sa pagkawit ng aking kapatid. Ginawa naming buko salad. Kinain agad namin kasi hindi ko naugasan. Hindi ko nahugasan nung ginawa ko, kaya di ko pinaabot ng 3 araw. Kinain agad namin kasi baka mapanis. Asawa ko magaling din sa work kasi lugar niya Tacloban. Siya. Tacloban po. Malayo, no? Samar. Nakarating na rin po ako ng Tacloban nung nakaraang buwan. Nagbakasyon ako doon po sa barkada ko sa YouTube din. Si Madam Cascade. Yun, dinaanan niya ako dito sa Bicol. Galing siyang Amerika. Kasi nga, nakapangasawa siyang taga US. Nabarkada ko po sa YouTube. Tapos dinaanan niya ako dito. Pumunta kami ng Eastern Samar. At saka gumala din kami doon sa Tacloban. Pinuntahan namin yung San Juanico Bridge. Ang ganda pala. First time ko magkagala sa malayo. Dito lang talaga kami sa bukid.
Pero dahil sa kanya, kay Madam Cascade, nakagala ako ng medyo malayo-layo. Tumawid ng dagat. Ang ganda pala sumakay sa barko. First time ko makasakay sa barko, sir. Ikaw po ba, umuwi ka na ng Tacloban? Nakauwi ka na po ba ng Tacloban, Sir Christopher? Sarap po, diba? Masarap sumakay sa barko. First time ko makasakay sa barko, nahilo ako. Pero gustong gusto ko talagang panoorin yung dagat. Tinitingnan ko kung may sumusunod na pating. Wala naman. Akala ko mayroong pating. Wala naman pala. Gustong gusto ko sana makakita ng pating. Kaya lang, kakatakot din oh. Baka mamaya ihulog tayo. Nakarating na po ako sa Bicol. Inaya ko friend ko sa Bicol. Inaya ka ng friend mo sa Bicol. Saan po dito, sir, sa Bicol ikaw nakarating? Tapos nung umuwi na ako dito, nung bumalik na ako dito sa Bicol, ako na lang mag-isa. Natakot ako sa ano? Natakot ako sa bumiyahe mag-isa kasi nga, di ba? First time ko makarating sa iba yung dagat. Pag-uwi ko mag-isa na lang ako at saka hindi ko alam maulan pala sa Southern Samar. Siyempre dadaanan yon pag galing sa Eastern, dadaanan yung Southern. Marami pala pong landslide. Yun, malapit na sana kami sa Alin Samar. Bumalik kami ulit kasi hindi madaanan yung kalsada. Kasi natakpan ng landslide. Kaya yun, bumalik ulit kami ng TAP. Humanap ng ruta papunta ng Alin, Samar. Kaya medyo natagalan yung biyahe ko pa uwi. Sabi ko, ano ba yan? Ang ganda-ganda nung biyahe namin papunta doon. Nung pauwi na ako, ang daming dinaanan ng mga ano. Parang ayaw ko pauwiin. Kailan kaya ako balik ulit doon kila Madam Cascade? Malapit sa Bicol, sa malaking palengke ng Bicol. Excuse me po. Kasi yung lalamunan ko. Marami kasing fibers tong mga bagang niyog na sasangot ko, kaya kumakati yung lalamunan ko. Naubo ako lagi. Di mo po, sir, natandaan kung anong lugar yung pinuntahan mo dito sa Bicol. Malawak din po kasi yung Bicol, di ba? Naga, Albay, Sorsogon, Camarines Sur. Panaginip ko'y labis kita mahal, kahit na abay, matagal na rin po, no? 2004 pa, medyo matagal-tagal pa. Nasa ano pa ako noon? Nag-aaral pa ako noon. High school pa ako noon, sir. 2004. Kasi graduate ako ng
high school 2005. Tapos 2006 graduate namin. Pala 2005 to 2006 nagklase muna ako ng TESDA. Tapos sumabak na ako sa pabrika ng Laguna. Laguna hanggang nakarating ng Pampanga, Clark, Pampanga. Na ika'y dumating. Kapag hilaw, nadudurog oh. Nadudurog kapag hilaw. Doon sa bundok. Ganda po mag-adventure kapag ano no. Pag binata ka. Kahit saan saan nakakarating. Ako po nung andyan ako sa Pampanga, hindi ako gala. Tatakot ako kasi gumala kasi mag-isa lang ako. Tapos ayaw ko makipagbarkada. Hindi ako nakikipagbarkada sa mga kaparehas ko, mga babae. Hindi, mga dalagang magala. Kasi panay ang inuman nila. Ako naman, maingat ako sa sarili ko. Ayaw ko makipagbarkada. Mas madalas yung barkada ko may mga asawa na, matatanda na. Kasi ginaguide nila ko. Takot ako naman makibarkada. Kasi nga ayaw kong mapasama ba. Kasi kadalasan sa barkada, yayayain ka sa mga inom-inuman. Pag nalasing na, iwanan ka na o kung ano-ano na yung nangyayari sa kanila. Kaya naman yung mga pumupunta ng Maynila kapag umuwi ng probinsya, mga disgrasyada. Hindi naman lahat, pero yung kadalasan talaga, gano'n na nangyayari. Disgrasyada, umuwi. Kaya naman, minsan, tapos kung hindi naman, may mga dala na silang mga jowa sa probinsya. Kaya naman, nababansagan yung mga lumuluwas ng Manila. Kapag daw lumuluwas ng Manila kapag nauwi, may mga dala ng kung hindi nabubuntis, may mga dala ng lalaki pa uwi. Nagmamarites na tuloy tayo dito. Yun kasi yung nakaugalian eh. Minsan, meron din nagsabi sa amin noon na, papamay nila yan, pag uwi niya, may dala yan, lalaki. Doon nila napatunayan na wala. Doon nila napatunayan na umuwi ako dito, walang dalang lalaki. At hanggang ngayon, single pa rin. Single pa rin ang Tres Marias. Natakot makipagbarkada sa mga lalaki. Init. Mainit na po kasi kapag ganitong gawain talagang pagpapawisan ka. Wow, sana all sir. Gala. Nakarating din siya ng Cebu. Uy, parang ang ganda doon no, sir. Ganda doon sa Cebu. Parang gusto ko rin parating dyan. At saka sa Boracay. Ay, sana all. Kaya magkakapera no. Para makapag-travel naman. Paminsan-minsan. Idi sir, sumakay ka ng eroplano, di ba? Kasi Cebu, layo yun, di ba? Sumakay ka ng eroplano, sana all. Di ko pa sir na-experience sumakay ng eroplano. Pero sana, ngayon, makakasakay na ako. Sigurado na yun. Naka-schedule na akong flight. Sana matuloy. Barko pa rin. Akala ko eroplano.
Pag eroplano, ano siguro, Palawan, no? Barko pa rin pala kapag Cebu. Saan nadaan, sir? Batangas? Port? Or saan ba yun yung isa? Mindoro? Barko pa rin pala kapag Cebu. Akala ko eroplano na yung sasakayan. Ano ata? Mindanao, no? Mindanao. Di kaya Palawan. Oo. Bulacan to Cebu City. Meron din po pala dyan na ano. Ano yun? Yung port ba yun? Papuntang ibang lugar. Ang Bulacan. Meron pala. Akala ko ba Batangas lang ang meron. Nag-ano po ba, sir? Nag-automatic ano po ba? Ads? Harang pala. Nagkakaroon po ba ng harang ako dyan? Uy! Nagla-live ako man na Inday. Baka mas-live ako. Kapatid ko magpapa-music. Sabi ko nagla-live ako. Ganun po ba yun? Galing Bulacan to Cebu City. Ayos. Ayos. Salamat po sa paharang. Agoy, matagal-tagal pa ako dito matatapos. Hindi pa dumarating si kapatid, si brother ko. Kailang oras na ba ako? Nasa 38 pa lang. 38 minutes pa lang ako. Pabutin ko lang po ng 1 hour. Mahirap po mag-mute kapag may mga CPR, no? Ikaw po ba, sir? Nakasahod ka na sa YT? Parang alaki na po ng bahay mo. Kami po, ano pa lang, 2 beses. Simula nung na-monetize ako, 2 beses pa lang nakatikim. Tapos hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang, hindi na dagdagan. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Ang hirap. Kasi that time kasi nung marami kong kaibigan sa YT. Dami nagpapalipad din. Kasi active ako noon. Nung humina yung signal ng wifi ko, home prepaid wifi lang kasi yung gamit ko noon. Doon sa kabilang lupa, kabilang farm namin. Mahina po yung signal, nagsagap ng signal doon. Kaya napabayaan ko yung YT. Ngayon lang po ako nag-active ngayong 2004. Kasi nung nakasahod ako, simula noon, hindi na ako naka-active sa YT. Kaya yun, napag-iwanan ako ng mga kakilala ko, hindi na ako nakakapunta sa mga kakilala ko. Hindi na nakaka-support sa mga friends. Mas maganda rin po kasi yung marami tayong barkada, no? Sa YT, gano'n. Kasi once kasi may pumapasok sa'yo, katulad nito sa mga live, pag nakitang nagla-live din yung pumunta sa'yo, susuportahan din. Kaya, gano'n. Suportahan lang ba? Support lang. Bigayan lang. Kaya lang minsan yung ibang pumupunta sa live ko, kapag nagla-live sila, hindi ko na agad nakikita. Kasi nga po, minsan busy kami sa labas.
Kaya minsan nag-ano lang ako sa kanila. Nire-replay ko na lang yung mga video nila. Ayan, naririnig nata yung pa-radyo ng kapatid ko. Baka ma-CPR na tayo nito. Hi, Sir Bert! Good morning po, Sir Bert. May love shout out po. Salamat po sa pagbisita. Dalawang live mo na, Sir Bert. Hindi ako nakakapunta kasi hindi ko nakikita. Kasi pag andyan ako dito, minsan mahina yung signal dito sa amin. Ikot-ikot yung signal kapag maraming gumagamit. Kapag ganito, medyo okay. Yan si Sir Bert, hating gabi yan, hating gabi si Sir Bert, Sige po, Sir Christopher, salamat po ng marami. Sasalang ko na lang po yung mga video mo mamaya. Ano mo na lang po, tingnan mo na lang po sa community ko. Popost ko na lang po doon. Maghanap ako ng mga videos mo na sasalang ko. Salamat po ng marami sa pag-stay. Salamat po. Aragoy, nagpa-music na si Dos. Alam niya naman na naka-live. Mamaya CPR tong aking live kasi meron din nagdadaldal doon. Rinig na rinig dito. Matrami na doon. Paglalabag ng YouTube. Salamat po, Sir Bert. Madaran mo pumakunin pa muna sa likod. Pawisan na akit. Pawisan na yung aking likod. Tumutulo na yung pawis. Kakapawis po talaga yung ganitong trabaho. Maliligo ka sa pawis. Exercise. Ito yung aming exercise. Ayan. Yung pagkukupra po hindi madali kasi naabot kami ng 1 linggo. Simula sa pagkawit ninyo. Ayan pala si brother. Kararating pa lang ni brother yung katulong ko dito. Panaginip ko lapis kita. Ang sipag, aga nagkukupras. Opo sir, kailangan. Kulang sa manpower. Kulang sa manpower, Sir Bert. Kailangan yung mga kababaihan ay tumulong. Yung aking Katres Marias andun sa kusina. Kasi hindi dapat sabay-sabay dito sa labas. Kasi walang magluluto, walang magano ng kailangan. Kasi pag ganito kasi pagod na kami, hindi kami mabasa ng kamay kasi kawawa naman yung aming mga kamay ba. lahat na ano yung tawag doon? Pantal, anong tawag doon? Di ko alam. Pang lalaki na ba? Aga kumakanta ng ano ito? Aga kumanta ng panaginip. Sino yung kumanta ng panaginip? Sabi mo matabon ka. Nagbayad ka na sa kuryente? Puno pa na nagbarayad na loko. Izuy! Nakalive ako. Nasano ka? Nagbayad ka sa kuryente? Yes, so, palang ko. O, tuloy sa pro. Ay. Ayan, dumating na yung aking brother. May tutulong na sa akin,
tigkal ng laman ng niyog sa bao. Kalat na tapos. Opo, isa pa yun na dyan sa... Dalawang live mo na, Sir Bert, hindi ako Mga nakabisita. bilog-bilog. Sinusok ko na lang at saka nagpaharang na lang ako. Kasi ba naman, kala ko hating gabi, ano yun? Ano yun na pag live mo? Ikaw, kasi isa pa yun Hapon na. ba yun? Busy kami dito sa labas. Tama naman lulutong. Pang isang linggo na namin ngayon, hindi pa kami matapos-tapos din eh. Sana malaking pera to. Parang hindi naman. Kasi minsan bumababa bigla yung presyo ng kupra. Ilan presyo ng kupra, Manoy? Ha? Ilan ang presyo ng kupra? May isit eh, 50. 25 daw. Ah, 27? 27 daw guys, yung kilo nito. Itong kupra, oh, itong ganito. Itong ganito, kikilohin. Yung bawat kilo nito, 27 daw, sabi ng kapatid ko. Kapag nakaano kami nito, yung kinuha niyang sako nasa 20. Oh, bawat isang sakong, ay ano ba yun, Mai? Bawat isang sako, ilan kilo sa isang sako, mother? 48 kilos. Ganon. Kaya medyo, sa isang sako daw, maabot ng 50 kilos. Ilang kontis ko? Yun, ito sa akin. Pwede mother sa ano ma? May guantes Dila ba na eh? Pudok man to. Puro sila ang tuyot ninyo. Iba ko naman, may sinap na ako naman Tapos bago. kape. May bago ako sinain doon, bago ako pumunta dito, sumain na ako sa rice cooker, sumalang Papasubang na ako ng kanin. papasubang ligs ko kayo eh. Para mamaya, kung gusto kumain, Oo. kain na lang. Ako pala ka nagbabarayad. Baka matubayan kami na ano ko. Ito sa yung hilaw. Kinuha ko lang talaga yung may mga ano, yung may mga ganito guys, so ito lang yung kaya ko, yung mayroon ng mga ano dyan sa gilid. Yan lang kaya kong tanggalin. Itong mga hilaw na hilaw talaga. Ayaw ko nito kasi baka madali yung aking kamay. Sila mo. Bigyan hilaw. Kasi dati nadali ako nito guys na tigkala namin. Yan, may malaki ako dito suga. Sinako nito sa bang biso, ipasako kong galaw. Oh, yan. So ano, doon mo man yung siluto na. Salamat po, Sir Bert. Sis Ina Vlog, mega love shout out sis. Good morning po. Salamat. Ni-reply ko na lang sis yung ano mo, yung iba mong ano kasi nag-live ka ba kagabi? Hindi ako naka-attend sa mga live niyo kasi always busy Andres Marias. Big love shout out Sir Bert, sabi ni Sis Ina. Busy-busyhan kami sis hanggang ngayon, hindi pa rin kami tapos sa pagkukupra. Isang linggo na. Ang hirap pala gumawa ng pera, no? Ang mga taga-probinsya, mahirap gumawa ng pera. Hindi katulad ng mga nagtatrabaho. Every 15 days, may sahod. Sana all. Dito sa YT, hindi tayo nagkakapera. Ang hirap magkapera sa YT. Buti pa si Sis Ina. Panay sahod siguro to ni Sis Ina. Ayan, may galap shout out daw kay Sis Ina, sabi ni Sir Bert. Ang kati ng lalamunan ko, pinipigil ko lang. Ubong-ubo na akit. Buti pa si Sir Bert, sumahod na ata sa YT. Kami, 2 beses lang nakatikim, hanggang doon na lang. Hindi
Ina na ulit. Medyo kasi matagal ako na-stop mag-active sa YT. Kaya ayun, nawala na ako ng mga supporters. At saka friend. Ngayon lang ako ulit nag-active sa ano, YT. Baka sakaling makabawi-bawi. Kailan kaya yun? Kailan kaya yun makakabawi? May din ako. Gusto mo, Mayleng? Eh. Salamat, sis Ina. Ayan, ay, noon. Okay, bantis. Ay, ito. Ay, guantes. Ito, baga, oh. May guantes naman na, ano, pula. Tapos ito. Teka lang, kaong ko. Muntik nang madali yung kamay ni Brad. Sira mo na tuyo niyo? Iyan ang lupoy. Ma? Ha? Lupoy, ano Yan, ba? ako ano, ma? Binigyan ko pagidaan. Binigyan ko pa yan. Ito lang, guantes. Ay, ito. Wala akong may din. Binigyan ko yung day. Kasi ibabal ko ka. Yung tinda yun ano. Ipatirigyaan mo pa yan? Wala eh. Nano ata ng aso. Yung ito bagong mo na. Namin. Tak. Dati, wala mo ng bagas. Pasuloy na. Tatawag sa mga nagkapit ang bagas araw. Hindi, Kaya, nababalat pero may yung mga- ano. Salamat sis, Ina, Sir Bert. Dapat, kapag mag-boot, ano, presira. Pala nagtulog. Pang muli na. Hindi, nag-urang. Yan, nag-urang. Pawisan na akit. Pawisan na, pawisan. Ipa arasuan ka sa balkon. Nulugan akong ipong sa Bangigaw. Kaso riyaw. Kanya ta. Pero ang tulog, yan yung mong Masakit talaga ang Hindi ka sakit lang ng guminalok ipin. bata, ayaw sa dati talagang turugon sa masuko, tikito na pumulog. Pero ba siya ka na, tulog-tulog kung nagbigyan. Paano? Nagpratambay ka naman dyan sa bilyaran. Hindi ka biyo nag-duty. Kapag ako majupi, yun na to, subado ko, kasi urat din mo labang. Kung sa lalaban ko kapon, yung pinalaban. Ang robobo. Ay, yan. Kakabo talaga kasi yung ano ng ano. Oh, ikaw ba ba tapos mag-live? Nagpradardal na. Hello. Salamat po sis Ina, Sir Bert. Huwag muna mag-end ha. Talaga ba? Ilang oras gusto mo Sir Bert? Ay. Ilang oras gusto mo Sir Bert? Di ako sure sa aking ano battery ko. Sana all na lang Sir Bert. Ano ba yan? Bulol talaga. Ang kati na lalamunan ko, promise. Pigil lang talaga yung ubo ko. Kasi yung mga fibers nito, oh, nasa sango ko. Huwag muna mag-end, ha? Naghahanda lang ang alien ng almusal. Kaya tumatahimik bigla. Sana all alien. Ginom muna ako kasi grabe talaga kasi ng lalamunan ko.
Hindi ka ba sila umahat? Luto. Ilaw, luto. Hindi ka ba sila ulit. Luto. O, luto yun eh. Luto ni Sid. Oo. Luto yan. Tayo. Salamat po, Sir Bert, sa support, Sis Ina. Ano lang ako, Sir Bert, 1 hour lang po siguro ako. Nakailan na ba ako? Hindi ko makita. Malaba na talaga mata ko. Kailangan ko talaga lumapit. Ayun, ito magkatras mo. Malapit na po ako mag-isang oras. Aray, Mike. Tao talaga yun. Mhm. Pagtao, gusto mo sabi mong kinikil. Alam mo, niyo. Hanggang dumanot ka na. Ang aso, bugot kasi yun naman ang kalayo. Pero, Dapat kayo, pakul pa kayo mga lahi. Bangin. Jow ba lang ito? Tatutungon sa inyo dyan, uring. Sen, Diyan, inarali ko na nga sa kurga gatong pa. itong ligisa yung sa tanggol ko. Gato. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. ang dalagan mapan. Yung talaga dyan ang kato. Hindi mo na matastig diyo. Dapat na ikutan kayo. Pwede kaya ka ng ligyo. Salamat po, Sis Ina. Sa poon. Ito paglukad. Parang si Mana pa sa nagapala mag-buti. Kaso na yung abulang. Kahit may guwantes ako, ang sakit pa rin sa kamay. Ang sakit sa kamay, lalo na itong may mga hilaw. Kapatid Panalo, may love shout out. Salamat po, kapatid. Pero hindi nagkatulog ng kaya na o. Ako na. Diyan natutulog yung mga aso. Yung mga aso. Binabantayan yung kupra ng mga aso. Kaya, kailangan pakainin ng marami. Kasi tagabantay sila ng kupra. Hindi mananakaw kasi maraming asong nakabantay. Ayaw ko nitong hilaw na hilaw. Sa'yo na tumanoy. It's good. Ano, resort ka kanta na siya? Walay. Ang dami nila. 37. Hindi ka kasabay. Maswerte yung makuha. Hindi ata. Hindi ata. May pumatin na lang. Ata. Ulit kumar. Ay, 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 ay. Da-da-da-da-da. Maganda sana gumalaw, malinaw yung panahon. Thank you, Sir Bird. Kapatid Panalo, salamat. Sis Ina. Nakatapaw na. Jesus.
sabsabo ko sa... Oh, mga tabang ko. Niriwang ko. Didi nga na yung man, ang mga karabaw didi. Ang mga niliwang man. Halos sa garagawa na ba sa sabsabon. Magkano mo? Pasok Pero kanan mo. yun ma, susarap na. Wanan. So sa iyo Mario, ng mga Ano sa na dyan? Ang ilaw. hilaw. Naku po, ang hirap kasi niyang hilaw. Ayaw ko guys ng ganito, ano, hilaw na hilaw. Natatakot ako kung madali ang aking kamay. Ano yung niluto na eh? Luto doon oh. Kaasa ako ma. Uy, hala. Ano may Katap si Sako si bagay na, katap si Kenshi na Sako ko. Pero may pa ba tita man ang ilaw? Maya Wala pa sobra din eh, usuin na Sako. sag na yan. Muni baga, may sarap pa oh. When, pero pa ya. Di ba ko ah? Salamat po kapatid. Manalo, Sis Ina, Sir Bert. Drama may cellphone natin. Dumog! Ano yan? Huwag ka din mo. Dai. Mga ito. Subuntis kang pula, napasayin daw. Napagid ka ng ayam. Harang ulit. Sana all, Sis Ina, may harang. Salamat ang marami sa paharang. Nilalagyan ko na lang sis ng ano, ayaw ko na dun sa ano yan, screencast. Nawiwindang ako doon. May drone na din. Oo, sis Ina. Nilagyan ko kahit hindi naka-screencast. Salamat sis sa pagpaharang. Harang dyan. Ito nung maliliit kami, itong parang mura pa siya na napasama sa pagkupras. Ang sarap to ngat-ngatin guys. Ito. Ang bango, ang sarap kainin. Yung ano na, yung buko na mura pa siya. Tapos pag nasama sa luto ng pag niluto ba. Ang bango kapag naluto na sa usok. Parang ang sarap ngat-ngatin. Nung maliliit kami, ganito yung ginagawa namin. Tuwing magkukupras sila father. Hinahanap namin yung mga mura-mura na napapasama sa pagkupras. Hinangat-ngat namin. Ang bango kasi. Salamat po kapatid, panalo! Excuse me po. Pati talagang aking lalamunan. Nasasango ko kasi yung fibers ng mga ng niyog. Kapag mga hilaw, binibigay ko kay brother. Kasi hindi ito kaya ng aking power. Tadaan, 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 tadaan. Tadaan, tadaan.
hilaw pa oh. Uy, pwede pa itong igata ah. Ano na hilaw talaga. Naduduro kapag hilaw. Ano pa? Kaya man buhay mo. Kasi taga-raturan ka ni. Kuan mo, ang ngat-ngat mo na. Sipasita, sipasita, doy-doy. Walang alam, kumain lang. Yan, salamat po sa 5 na naandyan. 5 na naandyan. 5 million. Salamat po sa mga patusok nyo dyan. Subscribe ba? Saka ba ko? Nakikita ko dito sa akin subscribe. Ayan, kape. Mauula sa kape. Mega love shout out, Bro Bert. Sabi ni, oh Bro Bert. Bro, kapatid, panalo. Sabi ni Sir Bert. Mega love shout out, kapatid, panalo. Arag, uy. Uy, baka ano yung ano, Oh, cellphone mo. matumba ang aking stand. Diyos niyo, marmar. Yung aking monitor. Naghahang. Tadi pa pwede sa dyan ba yan? Mamari kayo sa liga nilaw. No connection Ay, daw. ano? No connection. Ialok na nga niya. Mahina yung aking signal. Hindi ba? Hanggang maukal yan. Ito uno naman. Ay, brown out siguro. Anta magano yan? Mag-pause pa yan. Lalo na iba. Bukon ko sabi sinawuno ng gaw. Lama. Yan ba na sa porno yan? Para pag dubli sunod, o harangan na lang dyan sa mga dubli sa ibo. Sa hanggang gatong na kuya. Buwas na. Yan si Lucky ba? Yan labat na pala sa kasamanin. Hmm? Si Blacky. Si Blacky daw. Kanay naguyuli ka. Panay ang gala-gala. Taro. Salamat po sa 6 na tusok. Ayan.
magtigaya, mag-ulob ang nasiraro. Wala man problema. I want it all. Hindi ka madam mo. I want it. Kaya wala may problema kung may tigaya. No little chance. In my hands. Give me one moment in time. When I'm racing with destiny. Isa ang sarong itik o ganso. Madali yung baya. Sa saro o sa sarong manok. Dahil pa naging sa pang alim sa ito duman. Para sa sarong garibo, lago, garo. Kita, dakuan baga. Oo, ganso. Ganso, pinalimliman sa yung ganso, pinalimliman sa Ano? manok. Wow. Ganda yun. Yung flip contains, yung itlog ng ganso. Yung itlog ng ganso, So ganso. pinalimliman sa manok, napisa. So yun o. Yung itlog ng ganso pala. Ang gasa po natin. Excuse me po. May naubo din eh. Kuya na ito. May na mag-apon. Malokso na ito sa taagata. Mayroon. Uy, dapat talaga. Ikaw na natin. Tabang kakaukan Minsa ko. na. Piga. Tukwag na. O piga. Alsalan lupot yung kurangan. Eh, saro pang natatanang bunay. Mat. Buo yun ito. Aw, dingwan. Alam ko buo yun na ito. Ano ito? Dua. Tapos doon sa sarong manok. Dua man. Tigdua. Sa itik. Apat. Aw, bukan so. Ay, bisa lamang kay mga apat na sana. Siyo. Sayang ka mga buo na Uy, eh. daddy. Sira mo ng bunay ka. Ulang malangsa. Kaya sa bunito ya? Walo? Siyam. Uy, wow. Sana Siyam. all. Nabuo yun ang isasaro. Sana all siyam. Yung itlog ng ganso. Nagbutbutan man si Duang Ayaw sa araw. Mga ayog sa arong isos. Makibunayo. Kaya ano may digon yan mga lawas ng mga sarigon. Sana isa bunay kang itik. Yung nanginutan ng pra. Ayan. Nakaisang oras na pala ako. Mag-i-end na tayo guys. Salamat po Sir Bert, kay Sir Christopher kanina, kay Sis Ina, kay Kapatid Panalo. Sir Bert, salamat po. Mag-end live na po tayo. Thank you so much po sa lahat ng support nyo, Sis Ina, Kapatid, Sir Bert. Ayan. Kasi isa-isang oras lang tayo kasi hindi kaya ng power ng ating battery. Ayan. Bye-bye po. Sis Ina. Kapatid Panalo, thank you so much po. Ayan. Pakita ko lang yung aking mga kasamahan. Ayan si Father, nagpapataob ng niyog. Si Mother, tumutulong sa amin magtingkal. At ito si Brad. Katulong namin, di ba? Ayan. Thank you po. Bye-bye. Salamat po. Salamat. Thank you so much.